Ay, tatanya ayos na po to. Sa pulang, magparagsak, day tarik na. Idyantay, agin kong kunang, agin papakipot, agin paapangina, isabat-sabat, tarik ng uray, awan, hitsura na, nanapintas, tigandat na, manginong oken kakinaag, may sa, piriripipirit, piriripipirit, narigati, agin dudi, narigati, napili, nang runano di ka matatagari, kung sayangin tabagi, nasikat ng maperdi, laglagi, pem awan, ti umuna ababawi. Tano itan, akakang ganusang, ipakat mo, di kayak day tarik ng uray, pobreno na badang, uray pugot no nanakman, kinagdirman, ken saan lakit kunay, abang banutan. Piriripipirit, narigati mabaakan, narigati maawalan, arig mo bataw nga agkatan katay. Nagswitan, mayatan. Ayos na ang puto-puto. No, sikat ay napili unay, bagsak munto, tinaka ay pagmukod mo untan ligat. Uy, sinulunan. Sangit mo kasama, Sinulunan. inaaman, tatakangay na. Solo fly. Narigati, aging didik, narigati, napili, nang runang di ka matatagari, kung sayangin tabagi, sikat maperdi, laglagi, pem awan, ti umuna ababawi. Nuti kayat mo ang pagtumalan, ketay baknang Wala na yung sana ni Bintong. Sana ni Bintong. saan na di mo puntaan, ugali natin kadaw yan, ay asikan tupay na agul na ulan. Piririt, awan serdi, tinabak ng maawan, ayat amarit na. Apo, dayawan nyo ni Apo Konsyal. Nga, salsala tinay, mayang. Kita niya Apo, nagsiksin ni Apo Konsyal. Nara, iya. Uray sino, basta na podno, mangipaan. Apo, ibotos yun niya. Uncle kong Jerry Tani. Tanya, salasala na kayo ni. Yan na. Pipiririt, narigati, aging didik, narigati. Pinatuan natin Krisilan. Datan, Krisilan. Datan, Salan. Masayangin tabagi, kasi Wala mo pa ina nanti. pem awan, ti umuna ababawi. Masayangin Hap, datan yang labi. Iya. kasi kung maperdi, Thank you very much.